Yo, what is up mga guys? Welcome back to another vlog. Batiag naong na ako eh. Mara may ibo ganing naong nga. It's like that. What is up mga guys? Welcome back to another vlog. It's Yuki. Na naman nga pala to, back at it again with another video. So karon mga guys no, nag-post ko sa akong Facebook na about jojowain or tutropahin. So unexpectedly daghan kayo comment dito. Ang uban ay gi-mention, ang uban ilang self ilang gi-nominate. So ang uban kay crush na ko. Karon katong jojowain or tutropahin, ato to butangan og twist no. Lang twist na ilalagay ko diyan. Kung ikaw na yung na-pick ko, syempre sasabihin ko kung jojowain or tutropahin kita. Pero sa bandang huli, lalagyan ko ng unsay nagustuhan ako sa muha. May ana. So, laina ang sulog eh, marong tagbayot ano eh. Ang puti sinina. Ako'y collarbone. Y'all. Hindi na pa hinahinay pa no. Kaya basig maunhan tas lain. Kay kanara mo pa hinahinay ta maunhan taglain sakit ra ba kayo? No? So, let's go. So karon, ano man to yung mga nag-comment daghan na kayo. So, nana ko yung mga pictures nila kay butangan ako pictures. Nananghit na ko daan, nako gibutan sa akong post nga kung kinsay mapilian ako dito. Actually gipili na ko tanan kay para fair good. So, let's go now. There's so many of you, man. Woo! So, ang pinakauna nga na-adre, no? Ako na ginin nga nag-comment, no? Is kanay pinakauna nga nag-comment, ato siya ibutang sa ikalima siguro. Nakabutang na lang diri. Ang pinakauna nga comment is si Rami or Rami Styles. Ano si Rami? Dinominate niya sa akong classmate, no? Jojowain or tutropahin? 50-50. 50-50 kaya at the same time, pwede na, gusto na ko siya barkadahon. Pwede po doon. Pun nga nung diligot. So 50-50, no? So ang akong ganahan sa iya is ang yang mga attires, nga na og iyang confidence kay dili siya para sa uban nga mga magulaw-ulaw og siya kung unsay nasa iyang self ay ko gina-express, no? So ang next is si Jimsu Espinada third or the second, the third. Kanin siya jojowain. Uy, syempre nga nung diligod niya. Woo! Pero tinood lang. Jojowain kay kalok-alike niya si Barbie Imperial. And famous pwede siya guro diri sa Valencia. So akong ganahan siya is tanan perfect, just perfect. Next is si Marian Maligos Obidas. So kanina naka-chat na guro na ko na siya or nagtagbo na miyan ni sa una. So tutropahin kay tigulang pa man guro ko anay. So tutropahin lang kay basig Lakpan tag-NBI diha, no? Ha? Si size paguro nito 14, ha? So tutropahin lang siya, tutropahin. So ganahan ako siya ha is ang iyang smile. A genuine smile. Alright, let's go. Alright, no? So, next is si Maricruz Arnold. Si Maricruz Arnold is vlogger ka po niya siya. Taga Malay-Balay ata niya siya. And idol gid ka po na ako niya siya. So, nta makakulab na ako niya siya puhon, no? Jojowain. Siyempre, jojowain. Wala. Jojowain, no? Ang ganahan ako siya is ang iyahang yang now. Kay inosente kay siya now. Next is si Carmen Rose Padilla. Pero bata pa na ata ni siya. So, tutropahin lang sa inigda ko na niyo mo jojowain na dayan. Ang ganahan ako siya is ang iyang lips kay kissable lips. Gusto ko tinuod. Si Annalie Masinaring. Naka-chat na gyapon ako ni siya sa una and 18 above naman siguro niya siya. Jojowain. Kay ganahan ako siya is ang iyang eyes, round, and something like it's Full of stars. Charat. Let's go. Ang next is si Bella Mabolo. Si Bella Mabolo. Kani siya, uyab ni siya sa akong amigo na si Miko Miguel. So obviously, tutropahin. Buutan ko nga pagka-amigo, bahala ging ani kog naong. So tutropahin. Syempre nga na gina ang mga uyab sa itong mga barkada. Yapil gina sa atong circle of friends, di ba? Tutropahin. Right. Let's go. Next is si Le Blanila. Kanay siya, nakita namin siya sa Central Mindanao University. Kaya dito mo siya gaskwela. Ako po, dito po ko gaskwela. Tutropahin. Kaya natahan taguyaban eh. Ang ganahan ko siya is ang iyahang hair. Karon, umoto, ganahan ko siya ang hair.
si Kanisha. Mo na akong giingon. Ang next kay si Hazel C. Cabiles. Kani si Hazel C. Cabiles. Crush na rin ako siya since 2014. Napalang ko sa grade 10 ako, or 4th year pa to, 4th year. And schoolmate mi sa una sa Valencia National High School. Ilahan ko niya, kay hinhin kayo siya. So, kanang, ang mga crush ko, dili ginamato agad. So, dawat na nato na. So, obviously, jojowain. Ikaw no, crush na mo since 2014. And shout out to you, Hazel C. Cabiles, no? Si Nikay Abatayo Namok, taga Malay-Balay na siya. Nag-chat-chat mi na sa una and sa katong time na depressed mo ko. Advice niya siya sa kuha and nakatabang ko diya. So, idol yapon ako na siya. Jojoain. Ang ganahan ako siya is kanang the way siya mo pag-picture sa iyang self o ang iyang confidence. Yuli Jane Soria. Gusto po niya siya mag-vlog so gina-encourage na ako siya nga mag-vlog. Yuli Jane Soria kung galanta ko ane. Ay napagdugay-dugay man. Pag-vlog na, wala ulaw-ulaw ako gani wala ko angay vlog mga ganay ko. So, jojoain og totropahin kay pwede siya girlfriend material, pwede po siya friend material. So, ang ganahan ako siya is ang iyahang aping lami kay kumuton. Next kay si Danica Guadalupe Baca or Cabacha. Wala kami nakita ni pero familiar na siya. Totropahin kay langit siya lupa ako, something like that bitaw. Ang ganahan ako siya is ang iyahang aping. Ganahin ko mga tampo kong aping dyan. Sorry. Si Mariel Adolfo. Kaya si Mariel Adolfo, classmate ko na siya sa grade 10. Grade 10 kami. Jojoain. Ang ganahan ako siya is ang iyang posture o the way nga mo istorya siya kay hinhin kayo siya. So, mga jojoain. Next kay si Cassandra K. Galacia or Galacia. So, totropahin kay murag idol manggoro ni or uyab mga ani sa akong classmate sa bridging. Ang ganahan siya is ang iyahang pagkuha sa mga pictures of the way mo post siya sa mga pictures niya. Next kay si PDAC Acevedo. Nagsabay na may ani no dito sa Central Mindanao University, dito sa Valencia, nag-street food siya sa una. So, jojoain kay idol bigay po na ko na siya sa una. Magsugod na po siya vlog karon. Ganahan ako siya is ang iyahang mata. Ganahan siya mata. Alright, next. Woo! Kani yung mga barkada na ako. Sige, apila natin eh. Kani sila, idungan natin silang tulo. Kani apila sa mga circle of friends. Si Keanu Abillas, si Rex Bungabong, o si Jeric Pinaso, o si Jay Arances. Kani sila upat, no? Bahala o diya, tropa rata rin nyo, wala juwa-juwa, di ko bayot. So shout out sa inyo upat, no? Basta naman diya, no? Amping mo ka nang ayaw mo pag gawas-gawas ka na pa COVID-19. O man ito rin COVID no, pero makalag-lag na ta, alright. Shout out sa inyo upat, og apil to si Bujoy Caliso, og si Maria Carissa Salome, no? Shout out sa inyo Ivy June Rayon. Kapantay ko niya, comment niya siya sa among mga videos. And totropahin, kay murag bata man siya, basig makasuhan ta ba? So ang ganahan ko siya is ang iyahang bangs. Ganahan ko siyang bangs. Ganahan ko biya ko mga bahay nga na bangs. Anong hindi sila ganahan? No? So, moto, totropahin. Next, kay kani si Princess Natalie. Totropahin kay wala pa ni kaila kayo ani niya. And ayan, ang ganahan ako siya is ang iyahang lips kay pula. Next, kay si Maria. Or Mariah or Maria. How to pronounce this? Idol yung kaya na ako ni siya kay. Besides sa ganahan kong chubby nga girls. And yun po gani siya mata o yung smile. Morag half Chinese or Korean ni siya. Ganahan kong mga chubby nga mga girls. So, jojoain, no? Jojoain. Ang ganahan ako siya is kato. Yung mata o yung smile. Kaya morag yun siya kanang half moon. Next kay si Kitty Valendes. Kitty Valendes, no? Taga sa MU na siya eskwela. And, amiga niya ni. Sabi may nasa una katong napakoy uyab, no? Marag na may uyab, so totropahin. Pero kung wala uyab, jojoain. So both, no? Both. So shout out to Kitty, no? Ano naman tayo magsabay, sunod niya, man. Alright. Guys, naka-record yan eh. Oo. Guys, ang part 2 yan eh, kay sa sunod na, kay taas na kayo, unya, saba kay mga manok dire, unya. Sunod na guys, thank you.